chill. Halloween ka na. Pwede pa ito. Opo kay Kangin. Oh baby, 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 my baby, baby, 相信什么先 for me。 Eh, ako na po yung unatik. Ako may sunod ni Kinkin. Sige. Dito ka. Binuang na na ba? Abang may naman sa kaya. Mura naman na sipon nga. Ano ba? Ala na si... Okay. Wala yun na. Mura naman na.
Smile!